Konnichiwa minasan, o genki desu ka? Kumusta po mga kababayan at welcome sa aking channel. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito, tatalakayin natin ang mga simpleng dialogo, question and answer na pwede mong gamitin pang chika-chika sa mga anumang social gathering sa Japan o sa Pilipinas na may mga kasamang Hapon upang kayo ay makapagkaibigan sa kanila. Yoroshi desu ka? Hajimemashou! Sa leksyong ito, tatalakayin natin ang mga simpleng tanong at sagot na pangkaraniwang ginagawa sa mga salo-salo o party. Kunyari, ikaw ay isang estudyante o magtatrabaho sa Japan, paano magtanong ng pangalan, edad, saan sila nakatira, ano ang kanilang social media, ano ang trabaho nila, mga paboritong pagkain, sine, musika, at mga hobbies. Iilan ng mga ito ay natutunan mo na sa mga nakaraang leksyon, pero tatalakayin natin ulit dito. Pagtanong ng, ano ang pangalan mo? Sa Nihongo, o namae wa nan desu ka? O namae wa nan desu ka? Ang namae, ibig sabihin ay pangalan. At ang paglagay ng honorific prefix na o sa harap nito ay senyales na ang tinutukoy na pangalan ay ang pangalan ng tinatanong. Dahil ang mga honorific prefixes o suffixes ay hindi ginagamit para sa sarili, kundi para lamang sa ibang tao. Pareho lang ito ng anata no namae o pangalan mo. Pero mas polite ang o namae. O namae wa nan desu ka? Ang nan naman ay ang interrogative pronoun na ibig sabihin ano, at gagamitin natin ang sentence ng interrogative particle na ka sa huli upang ito ay magiging katanungan. O namae wa nan desu ka? Ano ang pangalan mo? At isasagot ko, ang pangalan ko ay Eric. Sa Nihongo, watashi no namae wa Eric desu. Watashi no namae wa Eric desu. Watashi no namae, bale ang aking pangalan. Sa sagot natin, di na natin sasabihing o namae dahil sarili nating pangalan ang ating tinutukoy. Kaya di natin gagamitan ng honorific prefix na o. Pag ang pangalan ko ay Mark, sasagot ako ng watashi no namae wa Mark desu. Ngayon, alam mo na ba paano ipakilala ang pangalan mo sa Nihongo? Kung estudyante ka o OFW, kadalasan may mga kaklase ka o kasama sa trabaho na galing ibang bansa, lalong-lalo na sa Asia. At karamihan sa kanila galing Asia, di marunong mag-Ingles, kagaya ng mga Pinoy. Kaya kadalasan magninihongo kayo sa isa't isa. Pagtanong ng, saan ba ang bansa mo? Sa Nihongo, okuni wa doko desu ka? Okuni wa doko desu ka? Ibig sabihin ng kuni ay bansa at lalagyan natin ng honorific prefix na o para pagpapahiwatig ng ibig mong sabihin ay ang bansa ng iyong tinatanong. Tapos ang interrogative pronoun na doko, ibig sabihin saan? Okuni wa doko desu ka? Okuni wa doko desu ka? Saan ang iyong bansa? At sasagot ka ng, ang bansa ko ay Pilipinas. Sa Nihongo, watashi no kuni wa Philippine desu. Watashi no kuni wa Philippine desu. Ang Pilipinas ay magiging Philippine, Japanese pronunciation. Ang mga pangalan ng bansa ay bibigyan lang ng Japanese pronunciation na base sa kanilang katakana alphabet. Sa susunod na slide, titingnan natin ang mga pangalan ng bansa sa Nihongo. Uunahin natin ang mga bansa na may mga special names sa Nihongo. Ang China ay Chugoku. Chugoku. Ang South Korea ay Kankoku. Kankoku. Ang North Korea naman ay Kitachosen. Kitachosen. Ang US ay Amerika. Amerika. Ang Germany naman ay Deutsche. Deutsche. Ang Thailand ay Thai. Thai. Ang Britanya ay Igirisu. Igirisu na galing sa salitang England. At ang Argentina ay Aruzenchin. Aruzenchin. Ang mga ibang bansa ay kapareho lang sa Ingles at bibigyan lamang ng Japanese pronunciation. Halimbawa, ang Vietnam ay Vietnamu. Vietnamu. At ang Mexico naman ay Mexico.
Mexico. Pagtanong ng edad sa Nihongo, anata wa nansai desu ka? Anata wa nansai desu ka? Ibig sabihin ng nansai ay ilang taon. Pwede mo ring sabihin o mas polite pa ang o ikutsu desu ka? O ikutsu desu ka? Ibig sabihin ng ikutsu ay ilan at ang paglalagay ng honorific prefix o sa harap nito ay bilang respeto sa kinakausap. Okay lang sa mga Hapon na tinatanong ang edad nila, kaya huwag ka ring magulat kung tatanungin nila ang edad mo. Pagsagot ng edad mo, sabihin lang ang numero sa Nihongo gamit ang Chinese system of counting at dadagdagan ng suffix na sai na siyang counter ng edad. Halimbawa, pag 16 years old ka, sasagot ka sa Nihongo na Watashi wa 16 sai desu. Watashi wa 16 sai desu. Pag 20 anyos ka naman, gagamitin mo ang special term na hatachi. Hatachi. Watashi wa hatachi desu. Watashi wa hatachi desu. Bali, I am 20 years old. Pwede mong reviewin ang mga numero at pagbibilang sa nakaraang leksyon 9 at mga pangkaraniwang Japanese counters sa nakaraang leksyon 10. Mahilig din ng mga Hapon magtanong ng saan ka nakatira? Sa Nihongo, anata wa doko ni sundeimasu ka? Anata wa doko ni sundeimasu ka? Ibig sabihin ng doko ay saan at gagamitan ito ng particle na ni pagtukoy ng pagpasok bilang miyembro. Saan ka nakatira? Miyembro ka na ng komunidad na yan. Doko ni, saan ka miyembro? Tapos ang verb natin ay sundeimasu. Galing ito sa verb na sumu na ibig sabihin tumira sa isang lugar. At kinoconjugate ito sa progressive tense o ongoing action dahil ang pagtitira sa isang lugar ay isang ongoing action. Anata wa doko ni sundeimasu ka? Saan ka nakatira? Sa Manila ako nakatira. Sa Nihongo, watashi wa Manila ni sundeimasu. Watashi wa Manila ni sundeimasu. Kaya palitan mo lang ang Maynila sa lugar na saan ka nakatira. Kung taga Tokyo ka na, sasagot ka na, watashi wa Tokyo ni sundeimasu. O kung sa Kyoto ka, watashi wa Kyoto ni sundeimasu. Pagtanong ng ano ang iyong phone number sa salitang Hapon? Odenwa bango wa nanban desu ka? Odenwa bango wa nanban desu ka? Ibig sabihin ng denwa bango ay phone number at ang paglagay ng honorific prefix na o sa harap nito ay tumutukoy ng phone number ng tinatanong. Ibig sabihin ng nanban ay anong numero. O denwa bango wa nanban desu ka? O denwa bango wa nanban desu ka? Ano ang iyong phone number? Ang telephone number naman ay sinasagot gamit ang ganitong pattern. Watashi no denwa bango wa nani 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 no, nani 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 no, nani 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 desu. Gagamit tayo ng particle na no paghiwalay ng area code, trunk line, at saka yung numero ng telepono. Watashi no denwa bango wa nani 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 no, nani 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 no, nani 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 desu. Halimbawa, pag ang phone number ko ay 647-215-9830 sa Nihongo, watashi no denwa bango wa 647-215-9830 desu. Watashi no denwa bango wa 647-215-9830 desu. Karamihan sa atin ngayon gumagamit ng social media. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, LinkedIn, Pinterest, Snapchat. Pag sabi ng ano ba ang nani-nani social media mo, gagamit tayo ng pattern na anata no nani-nani wo oshiete kudasai. Anata no nani-nani wo oshiete kudasai. Ang particle wo ay direct object particle at tumutukoy ito kung ano ang iyong social media. Ang ating verb ay oshiete kudasai na ang literal na meaning ay sabihin mo sa akin, ituro mo sa akin. Ano ang sabihin mo sa akin? Ang iyong social media. Anata no social media wo. Halimbawa, pag nais mong malaman ang Twitter ng iyong kausap, itatanong mo, anata no Twitter wo oshiete kudasai. Anata no Twitter
Twitter を教えてください。O kung Facebook, あなたの Facebook を教えてください。あなたの Facebook を教えてください。Pagsagot naman ng aking social media, gagamit tayo ng pattern, watashi no nani-nani wa nani-nani desu. Halimbawa, kung meron akong Twitter, watashi no Twitter wa @eric nihongo desu. Watashi no Twitter wa @eric nihongo desu. Kung kausap mo ay estudyante ng high school, gusto mo siguro malaman kung anong grade level sila. Sa Nihongo, anata wa nannensei desu ka? Anata wa nannensei desu ka? Ibig sabihin ng nan ay ano, at ang nensei ay counter ng year level. Anata wa nannensei desu ka? Ano ang iyong grade level? Ang 6 na taong high school sa Japan nahahati sa 3 taong junior high school at 3 taong senior high school. Ang junior high school ay chūgakko. Chūgakko. Watashi wa chūgakko. Tapos sasabihin mo yung year level. Halimbawa, 1 nensei para sa first year junior high o grade 7. 2 nensei para sa second year o grade 8. At saka 3 nensei para sa third year high school o grade 9. Kung grade 9 ka o third year junior high, sasagot ka ng watashi wa chūgakko 3 nensei desu. Watashi wa chūgakko 3 nensei desu. Pag senior high school ka naman, ang tawag niyan ay kōkō. Kōkō. Watashi wa kōkō. Tapos pag first year senior high o grade 10, kōkō 1 nensei. Pag second year senior high o grade 11, kōkō 2 nensei. Pag third year senior high o grade 12, kōkō 3 nensei. Bale, pag grade 12 o third year senior high ka na, isasagot mo, watashi wa kōkō 3 nensei desu. Kung nasa kolehiyo o universidad ka naman, ang tawag niyan ay daigaku. Daigaku. At katulad ng dati, 1 nensei sa first year, 2 nensei sa second year, 3 nensei sa third year, at 4 nensei sa fourth year. Kung freshman university ka, sasagot ka ng watashi wa daigaku 1 nensei desu. Watashi wa daigaku 1 nensei desu. Kung mga kausap mo nagtatrabaho na, gusto mo sigurong itanong ano ang trabaho nila. Sa Nihongo, o shigoto wa nan desu ka? O shigoto wa nan desu ka? Ibig sabihin ng shigoto ay trabaho. At lalagyan natin ng honorific prefix na o bilang respeto sa ating kausap at para alam nila ng ating tinutukoy na trabaho ay kanilang trabaho. O shigoto wa nan desu ka? Ano po ang trabaho ninyo? Ito ang mga ilang komun na mga propesyon o shokugyo. Shokugyo. Ang isang nagtatrabaho sa isang kumpanya o empleyado ay isang kaishain. Kaishain o sarariman. Sarariman o salaryman. Humuhugot ng sweldo. Ang isang guro ay isang kyoshi. Kyoshi. Ang salitang sensei ay teacher din, kaya lang di ito ginagamit para sa pagtukoy sa sarili dahil napakataas ng rangko ng sensei sa lipunan at para ka na nagyayabang pagsasabihin mong isa kang sensei. Kaya ang ginagamit na termino para sa sarili kung teacher ka ay kyoshi. Kyoshi. Ang abogado ay bengoshi. Bengoshi. Ang doktor ay isha. Isha. Ang dentista, haisha. Haisha. Ang mga doktor at dentista ay tinatawag din na sensei sa Japan. Matataas ang kanilang estado sa lipunan. Ang isang nurse ay kangoshi. Kangoshi. Pwede lalaki, pwede babae. Ang isang babaeng nurse ay isang kangofu. Kangofu. Ang isang accountant ay kaikeishi. Kaikeishi. Inhinyero ay engineer. Engineer.
At ang isang pulis ay keisatsukan, keisatsukan, o kaya keikan, keikan. Ang researcher ay isang kenkyusha, kenkyusha. Ang isang clerk ay jimuin, jimuin. Ang consultant ay konsultanto, konsultanto. At ang isang trainee ay isang kenshusei, kenshusei. Empleyado ng bangko, ginkoin, ginkoin. Ang may sariling negosyo ay isang jiegyo, jiegyo. Ang magsasaka ay noka, noka. At ang isang atleta ay sports senshu, sports senshu. Ang isang manunulat ay sakka, sakka. Isang singer ay kasyu, kasyu. Artista na lalaki, haiyu, haiyu. At artistang babae, joyu, joyu. Ang sumusulat o dumodrawing ng manga ay isang mangaka, mangaka. Politiko, seijika, seijika. Isang florist ay hanaya, hanaya o hanaya-san. At ang nagtitinda ng karne ay isang nikuya, nikuya o nikuya-san. Naisulat mo na ba ang iyong propesyon? Kaya kung tatanungin ako kung ano ang aking propesyon o shigoto wa nan desu ka, sasagot ako gamit ng pattern na ito, watashi wa nani-nani desu. Halimbawa ako, isang Japanese language teacher o Nihongo no kyoshi. Ang aking sagot ay magiging, watashi wa Nihongo no kyoshi desu. Watashi wa Nihongo no kyoshi desu. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga academic subjects o kamoku. Kung ikaw ay nasa high school o kaya ang inyong senmon, kung ikaw ay nasa kolehiyo o nagtatrabaho na, kamoku at senmon. Kung nasa kolehiyo ka o nagtatrabaho na, tatanungin ka nila kung ano ang iyong specialization. Go senmon wa nan desu ka? Go senmon wa nan desu ka? Ang senmon ay specialization at nilalagyan ng honorific prefix na go sa harap, go senmon, bilang respeto at pagtukoy na ang senmon na pinag-uusapan ay senmon ng iyong kausap. Go senmon wa nan desu ka? Ano ang iyong specialization? O kung nasa high school ka pa, tatanungin ka nila, anong favorite subject mo? Anata no suki na kamoku wa nan desu ka? Anata no suki na kamoku wa nan desu ka? Ibig sabihin ng suki na kamoku ay paboritong subject. Nakita na natin ito sa leksyon 7 tungkol sa gusto at ayaw at sa leksyon 16 tungkol sa mga na-adjectives. Ang suki na ay isang na-adjective. Itinan natin ang mga common na mga subjects o kamoku na ang iba ay mga senmon o specialization din kung nagtatrabaho ka na o kaya nasa university ka na. Ang Japanese language ay Nihongo, Nihongo. Ang Ingles ay Eigo, Eigo. Ang French naman ay Fransgo, Fransgo. Para sa mga ibang lengguwahe, kunin mo lang ang pangalan ng bansa at ikabit ang go na ibig sabihin ay lengguwahe. Halimbawa, ang Italian ay Italiago, Italiago. Ang wikang Kastila ay Spaingo, Spaingo, at iba pa. Ang salitang Inchik o Mandarin ay Chugokugo, Chugokugo. Ang Korean naman ay Kankokugo, Kankokugo. At ang German ay Deutschgo, Deutschgo. Para sa mga ibang subjects, kamoku o specialization, senmon, ang math ay sugaku, sugaku. Ang musika ay ongaku, ongaku. At ang siyensya ay kagaku, kagaku. Ang art ay bijutsu, bijutsu. Ang geography, chirigaku, chirigaku.
Ang astronomy, Tenmongaku. Tenmongaku. Ang history ay Rekishi. Rekishi. Ang social studies ay Shakai. Shakai. Ang PE o physical education ay Taiku. Taiku. Ang literatura ay Bungaku. Bungaku. Ang ekonomiya ay Keizaigaku. Keizaigaku. Ang medisina ay Igaku. Igaku. Ang home economics ay Kateika. Kateika. Ang biology, Seibutsugaku. Seibutsugaku. Ang physics, Butsurigaku. Butsurigaku. Ang chemistry ay Kagaku. Kagaku. Pareho ito sa siyensya na Kagaku din, pero magkaiba ang kanilang kanji sa ka. Ang geology ay Chishitsugaku. Chishitsugaku. Ang statistics, Tokeigaku. Tokeigaku. Sa mga sumusunod na slides, sasabihin ko yung mga tungkol sa akin. Ang aking field of specialization ay Nihongo, kaya sasabihin ko, Watashi no senmon wa Nihongo desu. Watashi no senmon wa Nihongo desu. Ang paborito kong subject ay math. Watashi no suki na kamoku wa sugaku desu. Watashi no suki na kamoku wa sugaku desu. Kung dalawang subjects ang gusto kong sabihin, halimbawa math at saka Japanese language, ang sagot ko ay magiging Watashi no suki na kamoku wa sugaku to Nihongo desu. Watashi no suki na kamoku wa sugaku to Nihongo desu. Ibig sabihin ng particle na to ay and. Pero ang pinakapaborito kong subject ay ang biology o Seibutsugaku. Seibutsugaku. Sa Nihongo, sasabihin ko, Watashi no ichiban suki na kamoku wa Seibutsugaku desu. Watashi no ichiban suki na kamoku wa Seibutsugaku desu. Ibig sabihin ng ichiban ay numero 1 o pinaka. Ang tanong kung ano yung mga subjects na ayaw mo, sa Nihongo, Anata no kirai na kamoku wa nan desu ka? Anata no kirai na kamoku wa nan desu ka? Ibig sabihin ng kirai ay ayaw. Kirai na kamoku. Ibig sabihin ayaw na subject. Anata no kirai na kamoku wa nan desu ka? Ang subject na ayoko ay nani-nani. Watashi no kirai na kamoku wa nani-nani desu. Halimbawa, ayoko ng French language. Napakahirap. Kaya sa Nihongo, sasabihin ko, Watashi no kirai na kamoku wa Furansgo desu. Watashi no kirai na kamoku wa Furansgo desu. Ngayon, alam mo na ba paano sabihin ang subject na ayaw mo? Pag dalawang subjects ang ayaw, halimbawa, ayoko ng French at saka chemistry, sa Nihongo, sasabihin ko, Watashi no kirai na kamoku wa Furansgo to kagaku desu. Watashi no kirai na kamoku wa Furansgo to kagaku desu. Gagamit ako ng particle na to sa gitna ng dalawa bilang and. Gamitin lang ang pattern na ito at papalitan ang blank sa mga subjects na ayaw mo. At pagsabi ng pinakaayaw na subject, halimbawa para sa maraming tao ayaw nila ng statistics o Tokeigaku. Sa Nihongo, Watashi no ichiban kirai na kamoku wa Tokeigaku desu. Watashi no ichiban kirai na kamoku wa Tokeigaku desu. Papalitan mo lang ang blank sa pattern sentence ng iyong pinakaayaw na subject. Watashi no ichiban kirai na kamoku wa Tokeigaku desu. Ang pinakaayaw kong subject ay yung statistics. Ngayon, pag-uusapan natin ang pinakapaborito at pinakaayaw na mga pagkain o tabemono. Pagtanong ng ano ang iyong paboritong pagkain? Sa Nihongo, Anata no suki na tabemono wa nan desu ka? Anata no suki na tabemono wa nan desu ka? Para sa akin, ang aking paboritong pagkain ay sashimi. Sa Nihongo, Watashi no suki na tabemono wa sashimi desu.
Watashi no suki na tabemono wa sashimi desu. Ano ang iyong paboritong pagkain? Pag ang paborito mo ay dalawa, halimbawa sashimi at saka nabe ryori o hot pot, sasabihin ko, Watashi no suki na tabemono wa sashimi to nabe ryori desu. Watashi no suki na tabemono wa sashimi to nabe ryori desu. Ano ang dalawang paboritong pagkain? Pag sabi na ang pinakapaborito kong pagkain ay sashimi, sasabihin ko, Watashi no ichiban suki na tabemono wa sashimi desu. Watashi no ichiban suki na tabemono wa sashimi desu. Anong pagkain na ayaw mo? Sa Nihongo, Anata no kirai na tabemono wa nan desu ka? Anata no kirai na tabemono wa nan desu ka? Halimbawa, di ako mahilig sa hotdog. Sa Nihongo, Watashi no kirai na tabemono wa hotdog desu. Watashi no kirai na tabemono wa hotdog desu. Ayoko rin ng pizza at saka hamburger. Sa Nihongo, Watashi no kirai na tabemono wa pizza to hamburger desu. Watashi no kirai na tabemono wa pizza to hamburger desu. Pero ang pinaka-ayoko na pagkain, halimbawa lang ito, donuts. Sa Nihongo, sasabihin ko, Watashi no ichiban kirai na tabemono wa donuts desu. Watashi no ichiban kirai na tabemono wa donuts desu. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga libangan, hobbies o shumi. Ano ang iyong mga hobbies? Sa Nihongo, Anata no shumi wa nan desu ka? Anata no shumi wa nan desu ka? Ito mga ilan sa mga napaka-common na hobbies. Ang basketball ay basketball. Basketball. Ang tennis ay tennis. Tennis. Ang golf ay golf. Golf. Karamihan ito ay mga galing sa salitang Ingles na binibigyan lamang ng Japanese pronunciation at ini-spell sa katakana dahil galing sila sa mga salitang banyaga. Ang swimming ay suie. Suie. Ang jogging ay jogging. Jogging. At ang video games ay video game. Video game. Ang karaoke ay karaoke. Karaoke. Isa itong imbento ng mga Hapon at galing ito sa salitang kara o basiyo at saka oke na hango sa orchestra. Karaoke. Ang gardening naman ay niwa shigoto. Niwa shigoto. Ibig sabihin ng niwa ay hardin at saka ang shigoto ay trabaho. Trabahong hardin. Niwa shigoto. Ang pagbabasa ng libro ay doksho. Doksho. At ito naman ang mga hobbies na sinasabi bilang verb phrase. Halimbawa, manood ng sine. Eiga o miru. Eiga o miru. Tapos nilalagyan ng no sa huli upang manominalize yung buong verb phrase. Ibig sabihin ng eiga ay sine, tapos ang direct object particle na wo na sumasagot ng ano sa verb. Ating verb ay miru o manonood. Manonood ng ano? Eiga o sine. Kaya kabitan ang sine ng direct object particle na wo at saka ang no sa huli ay ginagamit bilang nominalizer para ang buong verb phrase ay magiging noun phrase at mag-fit doon sa sentence pattern natin sa gusto at saka ayaw. Pasensya na sa dami ng grammar lesson ngayon pero matutunan mo rin ang mga ito unti-unti. Lagay lang muna sa back burner ng iyong kaalaman at bibisitahin natin ulit ang mga ito. Ang pagluluto ay ryori suru no. Ryori suru no. Ibig sabihin ng ryori ay potahe at saka yung suru ay isang verb na ibig sabihin gumawa. Ryori suru, pagluluto. Ryori suru no, ang pagluluto, noun phrase na ngayon. Ang pag-drawing o pag-painting ay e o egaku. E o egaku. Tapos nominalize gamit ang no sa huli. Ibig sabihin ng e ay letrato o drawing. Tapos ang direct object particle na o ulit.
Tapos ang ating verb ay egaku, na ibig sabihin ay gumuhit o puminta. Tapos ang particle na no sa huli ay pang-nominalize, so ang buong verb phrase ay magiging noun phrase. Eo egaku no, ang pagdodrawing, ang pagpipinta. Ang paglalaro sa aso. Aiken to asobu no. Aiken to asobu no. Ibig sabihin ng aiken ay pet dog at gagamit tayo ng particle na to. Ibig sabihin with o kasama, sabay ang aso. At ang ating verb ay asobu o maglaro. Tapos nominalize ulit gamit ang particle na no. Paglalaro sa pusa. Petto no neko to asobu no. Petto no neko to asobu no. Ang petto ay galing sa Ingles na pet. Ang neko ay pusa. Pag-aalaga ng isda. Sakana o kao no. Sakana o kao no. Ibig sabihin ng sakana ay isda at ang kao ay verb na ibig sabihin mag-aalaga ng hayop. Sakana o kao no. Ang pag-aalaga ng isda. Ang hobby ko ay swimming. Watashi no shumi wa suie desu. Watashi no shumi wa suie desu. Sa ehemplong ito, meron akong dalawang hobby, ang pag-swimming at ang paglalaro kasama ang aking aso. Sa Nihongo, watashi no shumi wa suie to aiken to asobu no desu. Watashi no shumi wa suie to aiken to asobu no desu. Ang unang particle na to ay ibig sabihin at o and, at ang pangalawang particle na to ay ibig sabihin kasama ang aso. Maiintindihan ito dahil sa konteksto ng sentence. Kaya kung kumpungin natin lahat at gagawa tayo ng isang elevator speech tungkol sa ating sarili, pwedeng-pwede. Isang beses lang kailangang sabihin ang watashi wa dahil lahat naman ang sasabihin ko ay tungkol sa aking sarili. Kaya di na kailangang ulitin ang watashi wa sa kada sentence. Bale, halimbawa lang na ako isang 16-year-old na grade 9 student na nakatira sa Maynila, kaya ang monologue ko ay parang ganito. Hajimemashite, watashi wa Eric desu. 16 歳です。国はフィリピンです。マニラに住んでいます。私の電話番号は 647-701-2398 です。私の YouTube チャンネルはエリクス日本語レッスンです。私は高校1年生です。一番好きな科目は生物学です。好きな食べ物は唐揚げと刺身です。趣味は水泳と絵を描くのです。どうぞよろしくお願いします。Ulitin ko. はじめまして。私はエリックです。16歳です。国はフィリピンです。マニラに住んでいます。電話番号は 647-701-2398 です。私の YouTube チャンネルはエリックス日本語レッスンです。高校1年生です。一番好きな科目は生物学です。好きな食べ物は唐揚げと刺身です。趣味は水泳と絵を描くのです。どうぞよろしくお願いします。So parang ganon. O ano, ready ka na ba sa monologue mo para pagpunta mo na ng Japan, mabilib ang mga Hapon sa iyo? Suma total, sa leksyong ito natutunan mo paano magpakilala sa sarili, pangalan at edad, bansa at saan ka nakatira, phone number at social media, year level kung nasa high school ka pa o university, at saka trabaho at propesyon. Paboritong subject at pagkain, pati na mga subject at pagkain na ayaw mo. At paano magsabi ng hobbies. At dito nagtatapos ang ating conversation guide, chika-chika lesson. Konting memorization lang at pwede na itong maging icebreaker para makamit ka ng mga bagong kaibigan sa Japan. Salamat sa pagpapanood. Kita ulit tayo sa susunod na leksyon. Otsukare-sama deshita. Kung seryoso ka maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas.
So, pakiclick na lang ng like, share, o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!